Magluluto tayo ng adobo at tinolang manok. Ito po ay tinatawag nilang kal na manok. Binuhusan ko na ng mainit tubig para madaling matanggal ang balahibo. Sunugin lang natin ang manaiwang maliliit na balahibo. Sinisan lang natin ng asin. Hiwain lang natin ng maliliit para mabilis lumambot. Lutuin na natin ang tinola. Ilagay na natin ang taba ng manok. Hintayin lang natin lumabas ang mantika bago nating igisa ang bawang, luya at sibuyas. Naglagay na ako ng bawang, luya at sibuyas. Ilagay na natin ang karne ng manok. Igisa lang natin ng maayos at isunod na natin lutuin ang adobo. Ilagay na natin ang taba ng manok at hintayin natin lumabas ang mantika. Igisa na natin ang bawang, sibuyas at luya. Ilagay na natin ang karne ng manok. Maglagay na tayo ng isdang bagoong sa ating tinola at igisa natin ito ng maayos. Sa ating adobo, maglagay na tayo ng paminta, soy sauce at suka. Takpan natin para mabilis lumambot at maluto. Maglagay na tayo ng tubig sa ating tinola.
Luto na po ang ating adobo. Dito naman tayo sa tinola. Maglagay lang tayo ng asin at pakuluan natin ito. Ilagay na natin ang dahon ng malunggay. Luto na ang ating tinolang manok.